Mas naging abot kamay na ang dialysis treatment para sa mga residente ng Mexico matapos ang pagbubukas ng Dialy Plus Dialysis Center sa Barangay Santa Cruz nitong Huwebes. Pinangunahan ang inaugurasyon ni Pampanga 3rd District Representative Micah Gonzalez, Mexico Mayor Rudin Gonzalez at Vice Mayor Jonathan Pangan kasama ang mga opisyal ng bayan, healthcare partners at iba pang panauhin. Ayon sa LGU, layunin ng bagong pasilidad na palawakin ang access ng mga residente sa mahalagang renal care nang hindi na kinakailangang bumiyahe sa ibang lugar. Sa tulong ng bagong dialysis center, mas malapit at mas maginhawa ng makatatanggap ng regular na paggamot ang mga pasyenteng may sakit sa bato. Inihayag din ng LGU na inihahanda na ang partnership sa Mediply Incorporated sa pamamagitan ng Sangguniang Bayan. Kapag naisa pinalito, maaaring makakuha ng zero billing dialysis treatment ang mga kwalipikadong miyembro ng PhilHealth. Dumalo rin sa pagbubukas ang may-ari ng Dialy Plus Dialysis Center, mga opisyal ng Mediply Incorporated at Angeles City Vice Mayor Amos Rivera bilang suporta sa pagpapalawak ng healthcare services sa Pampanga. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang totoo, King Balen, susuyo.